Magandang buhay po mga ka-iPro members. And mga future members, so welcome na naman po sa ating panibagong session ng Kwentuhan Session. No? So ang topic po natin for today ay yung mga hamon sa bawat kooperatiba, uh, lalung lalong-lalo na po uh, dito sa atin sa Pilipinas. So sama po natin ngayon si Sir Gian. Hello Sir Gian. Hello Sir Joma. So magandang buhay po sa lahat. So last week sir, no? parang ang topic natin ay impact ng cooperatives doon sa rural development. So ngayon parang medyo relate siya doon dahil ito mga challenges naman. Mm -hmm. Well, syempre mm -hmm. kasi kung, kung meron ka mang impact, impact 'di ba? So marami kating challenges na kinakaharapan. Tama. no so hindi naman po pwedeng uh, may impact ka pero wala kang challenge. So mas, mas malaki ang impact, mas malaki ang mas challenge. challenge, no? Whether uh yung impact na nagagawa mo is uh, instantly ay uh, na-fulfill nila ng mga members or ng community or delayed pa. 'yung ano 'yung pagfeel nila nung impact na yun. pero regardless kung ano man ang mission at vision ng ating cooperative ay kung 'yan ay sinasabuhay 'di ba? Well, marami talagang challenge. <laughs> marami talagang challenges pagdating po sa buhay natin. Ikaw ba sa buhay mo ano ba mga challenges mo? Sige, so, 'yan. broadcast bilanzar. Yung yung kaya lang i-broadcast. Sige. Ah, uh, siyempre sir parang currently ang challenge talaga ngayon is parang sa financial talaga siya. Mm -hmm. Which hindi naman yun, ano, sir, eh, parang halos lahat naman talaga, di ba? Parang financial struggles, anong ano naman, uh, dumadaan talaga sa buhay na natin na meron talagang ganong uh, challenge na ano, sa atin sa buhay. Ilang to ko na? 27, sir. oh, eh million yung financial struggle ko nung, <laughs> nung mga panahon na yan. Well, hindi rin naman talaga nawawala, no? Kaya nga uh, napaganda na meron din tayong mga ano uh, may mga financial institutions tayo or mga uh, institutions na po pwede nating mga lipa na mga lapitan, okay. di ba? Kasi uh, katulad nga na sinabi ko before na ano uh, before ayo ko sana yung mga businesses like na cooperatives, di ba? Yung mga uh, nagpapahiram ka para doon sa mga members mo. Pero uh, nito ko na patunayan, I think na ikwento ko yata yun sa inyo eh, di ba? na kapag pala may mga ganun kang type of business, hindi lang naman pala yung mga uh, merong pangangailangan talaga sa na nakikita natin, yung mga tao na natutulungan mo. Kasi even yung mga tao na alam mong financially well off sila, no? sometimes bigla mo silang uh, matutulungan ng hindi mo inaasahan. Kaya no? Nga. So, yung mga services na ganun. So, syempre, bago po yan, ano po yung mga ano hamon para sa mga kooperatiba dito sa Pilipinas? So, Sir Gian, ikaw muna. I-close up mo nga muna. Kaya, eh, Sir Gian, open ko lang. Ayaw. <laughs> Alright, sige. So, ang number one sa ating list ng hamon ng mga kooperatiba sa Pilipinas, especially, no? so ito parang ano, medyo, hindi uh, hindi pala medyo, a uh, general ito, actually, eh itong mga na, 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 ano natin na challenges ng mga cooperatives. Mm -hmm. So number one sa ating list is limited access dun sa capital. Mm -hmm. Which uh, number one uh, kahit saan naman palang, lang eh kahit sa ang business or negosyo yan, yun yung isa sa number one sir na ano eh, ba? Diba? Parang challenge din talaga. Mm -hmm. Lalo na especially kung merong magandang projects na naiisip yung isang cooperative or business eh kung limited naman yung capital na ano so parang mababagalan doon sa operation and paggrow nung naiisip na goal or uh, project di ba correct kasi ano naman eh di ba uh, pagdating sa sa negosyo naman eh, talagang malaking advantage mo kung meron kang kapital no? tama hindi lang naman kapital kung hindi connection din yes. di ba pero uh, kung titingnan natin yes may mga stories naman po tayo ng mga uh, talagang mga naging successful na mga negosyante na nagsimula doon sa mababa di ba or sa wala na nagsimula or sa negative sila nagsimula and then uh, kinayod nila, na attain nila yung success. Pero syempre, uh, kung titingnan natin yung hirap, yung hamon, di ba? Yung usapin ng hamon, mas malaking hamon para sa isang negosyante na magsisimula ka ng wala. Kesa doon sa mga negosyante na nagsisimula ka na kahit papaano may connection ka, kahit papaano meron kang ano, meron kang kapit pang kapital na kaagad, ano? Nakatulad noong isang uh, success story ng isang bata pa eh. Mas bata pa yata sa'yo. Na successful siya sa business niya Ah, uh, Uni unipc, uni PC? Yeah. Uh, diba? yung parang Unipc na ano, na anak siya ni Uniprint. 'Di ba? Eh 'di ba napaka-successful na business naman uh. na ng Uniprint. So, ah uh, na-leverage niya syempre yung parents niya kahit na sabihin awala uh, wala siyang pangkapital, pero uh, napautang daw siya ng bank. <laughs> Sana all, di ba? Kasi kung wala kang capital, hindi ka pangungutangin ng banko eh. Unless may connection ka. No? So, so that's another uh, another na advantage mo rin, di ba? Pero sa mga, lalo po kasi sa mga kooperatiba, no? sa kung saan ang mga koop naman talaga by sa core ng kooperatiba, ito ay mga tao naman talaga na hindi ganun kayayaman eh, di ba? Uh -huh. Kaya, nga tayo nag, uh, kaya nga tayo nagtayo ng isang kooperatiba kasi hindi naman tayo yung mga tao na blessed with capital, uh blessed with money, blessed with connections, uh blessed with education. Yes, uh, part of it. Hindi tayo blessed with expertise, hindi tayo masyadong blessed with insights lalong-lalo na yung capital kaya pinagsama-sama natin yung capital natin, di ba? Hopefully na yung capital na yon ay magiging enough na para nang hmm. sa ganun ay mas empowered naman tayo kaysa gawin natin yung negosyo ng nag-iisa. Tama. Yun naman yung sa core ng cooperative, eh. pero kahit na po kasi ganun, uh, ang isang kooperatiba din talaga Siyempre, since ganun nga tayo, di ba? Mga nag-start, mga employees, farmers, uh, yung mga organization na katulad natin, institutions, no? Uh, nagtayo tayo ng co-op para mapaikot yung maliit na pera natin. So talagang kahit naman na ganun, especially sa panahon po ngayon, no? Uh, kahit na anong inegosyo mo kasi ngayon, malaki ang magiging costing mo, eh, di ba? With the inflation, kahit nasabihin na hindi yan, hindi yan credit cooperative, yung producers cooperative yan, yung mga materials na kakailanganin sa pagnenegosyo mga mahal na rin naman sila eh. So kinakailangan mo pa rin ng malaking kapital, hmm. no tutuusin. Now sa co-ops po kasi uh, isa sa mga nagiging problems talaga which 'yon naman yung ano ay uh, uh, ipagpapasalamat mo na ang government natin ngayon ay really helping, no? Dama. And really supporting yung mga cooperatives ay yung sa access natin sa kapital. Yes. Kasi bukod po sa ano, bukod sa Uh, investments or mga share capital investments and deposits sa mga members, e eh papaano kung yung isang co-op ay hindi naman siya gano'n ka, ano, kadaming kakilala? Mm -hmm. O yung co-op ay hindi naman siya gano'n na imamarket talaga? Tana. O parang nandun lang tayo sa isang community, mm -hmm. na maliit na community, no? So yung access natin sa additional capital na kakailanganin natin para sa pag-expand ng negosyo ng co-op natin, eh hindi siya gano'n magiging mas okay, Tana. no? Ah, uh, kaya nga po kung mapapansin natin, 'di ba, dito sa Ipro Co-op, ginagamit ginagamitan natin ng mga ganitong mga makabagong mm -hmm. ano, no, mga makabagong paraan para nang sa ganon makita ng mga tao na mayroong Ipro Co-op na existing, no? Ah, uh, hindi naman nun ibig sabihin napakalaki na ng ano ng kapital ng mm -hmm. co-op eh, no? Pero ito 'yung mga efforts na ginagawa ng sa leadership sa uh, sa management. management natin, employees, and 'yung mga tao nagmamalasakit sa Ipro na pagtulong-tulungan, no? Kasi po, kapag nagsisimula ka ng isang kooperatiba, hindi rin po ganon kadali mag-loan sa banko. Exactly, sir. Kahit na po sa land bank, hindi po talaga, no? Uh, mark our words dahil tiningnan po ng iPro Co-op Management yung mga options po lahat natin for capitalization. ba diba? Hindi talaga. Mahirap kahit sa land bank ka mag-loan. Mas mahirap sa mga bangko kasi meron pong mga banko na hindi nga inaalaw ang isang kooperatiba na mag-open ng bank account sa ano sa bangko nila. Sa banko, kasi ayaw po nila noong araw-araw maraming <laughs> mga nagde-deposit pang pangbayad sa ko pero mga maliliit, di ba? O kaya po ano kung wala po tayong connection sa isang bank account <laughs> sa isang banko dito sa Kabanatuan, hindi po tayo magkakaroon Tama. ng bank account except lang bank sa Landbank. Di diba? Kaya kung mapapansin nyo po doon sa mga members natin sa Ipro co no, meron po tayong dalawang bank account na talagang nakapangalan sa Ipro Savings and Credit Cooperative, no? Kasi doon lang po yung isa bank, Yes, yung isa po ay BPI. Uh, uh, BPI kasi meron tayong kaibigan, yung manager din doon, no. Pero doon po sa ibang mga bangko, sinubukan po namin, ni-reject nire po nila. Hirap, hirap pong ma-reject. Hirap mareject. 'di ba? Well, sanay naman tayo sa rejection pero ang hirap nung ano, mobility, 'di ba, para sa atin. No, Kasi siyempre gusto natin nakapapil lahat mm. para nang sa ganun. Okay, lahat ng funds natin, yes. pero 'yun po, yung limited na access, no? Mm. Kapag maglo ng isang cooperative na bago ay nako. 'di ba, dami, no? Ang daming dami. kinakailangan na requirements pa, which tama din naman siya. Mm. Pero 'yun po yung sinasabi natin sa inyo na mga members natin, mahirap po talaga yung access to mm. capital ng isang cooperative. Eh hindi naman po po pwede na halimbawa kina ng co-op natin ng kapital eh parang maglo-loan ka doon sa mga malalaki ang interest eh nalugi naman nalugi yung naman. ating <laughs> co-op doon, no? So talagang sa simula kung mapapansin natin, at ah, talagang ang kapital ay nanggagaling po doon sa mga miyembro talaga na naniniwala doon sa kooperatiba, no? And sa dream ng cooperative natin. So kung wala po 'yon, And yung mga cooperatives ay hindi katulad nito. Ayan, katulad ni Sir Eduardo Efable. member naman natin Sir Eduardo, ano? Oo, oh, mga active to Sir. Like, Oo, sir ayan. Halimbawa, si Sir Eduardo Efable, di ba? Hindi niya naman malalaman ng iProcoop kung wala tayong mga online-online na Tama. ganito. Tama? So, papaano yung mga co-ops na hindi sila nago-online hmm, na ganito? Papaano yung access nila sa mga, mas sabihin na natin na mga members na merong mas kakayahan? Kasi mga OFW sila, et cetera. So, yun po talaga yung isang challenge pagdating sa access to capital ng mga cooperatives. yeah Sobrang limited talaga, sir. Mm -mm. So, shout-out kay EJ de la Cruz, Maxima Ramon, and Sir Eduardo Efable. Fable. So, shout-out po. Magandang buhay po. Ayan po. So, dagdag na po tayo ng kapital. <laughs> <laughs> sa mga members and future members. Merong um, mga malalaking kapital. Kasi, ano, sir, ano, gaya ng nung sinabi nate po ulit na rin na Dami pang projects na nai-ano natin, mm -hmm. naiisip in the future. Lalo na pag talagang naging multipurpose na tayo. Mm -hmm. Mm -hmm. Well, technically speaking multi multipurpose naman na po talaga tayo, uh -huh. no. Ah, uh, marami lang inaayos. Ayan, sila Sergian <laughs> kaya hindi ma hindi pa ma-prioritize yung papel sa ngayon, ano Pero uh, aayusin po natin 'yan dahil yes. mas marami pang mas importanteng bagay kaysa po doon sa ano, sa papel natin. And, and isa doon is yung mga pandagdag kapital ba? sa ano sa pag na pinapaikot po natin so may dadagdag ka pa doon sir okay na sir okay so yun po ang una nating ano uh, hamon or challenge para sa mga co-op lalo dito sa Pilipinas number one is limitadong access sa kapital number two po ay yung mahinang pamamahala or pamumuno mm -hmm. o leadership sir Gian <laughs> Ayun, so weak management and ano governance ang pangalawa nating hamon or challenge ng mga cooperative sir, no? lalo lang lalo, lalo na sa mga nag start din talaga sir, di ba? Parang very ano kasi pagka merong effective na management sa isang cooperative, parang tuloy-tuloy lang siya operation niya sir, eh, di ba? Kuminsan talaga parang ang nagiging challenge ay kung merong lack of skills or ang um, lack of trainings doon sa or experience doon sa nagma-manage ng na isang cooperative or isang business. So parang doon mayroon nagkakaroon talagang challenge kasi Lalo, lalo na pagdating sa decision making di ba sir mm -hmm. dahil hindi mo alam kung pa paano papatakbuhin nang tama ang isang cooperative mm -hmm. dahil yun niya, dahil kulang sa training, sa experience, mm -hmm. sa pagmamanage ng negosyo or ng isang organization so pa parang very important o magkaroon ng effective na uh, management na na management doon sa mga mama -ma -ma manage ng cooperative mm -hmm. di diba? lalo na sir yung ano ayong uh, yung sa cooperative principles kapag hindi kasi tugma din doon eh, parang isa sa mga ano rin siya challenge na hindi alam ko pa paanong i-manage kasi di ba sir nakalista naman lahat mm -hmm. sa ano eh mm -hmm. sa regulatory body natin yung mga principles noon mm -hmm. and standard na ginagawa nila so kaya parang ito isa sa mga challenge lalo lalo sa mga nagii-start talaga mm -hmm. na cooperative yes oo mm -hmm. uh, agree ako diyan sa iyo and uh, parang ganito lang po yan eh Uh, ang, ang isang magandang leadership at management, actually, hindi nga siya guarantee na magiging successful ang business. No? Kasi siyempre sa paggagawa natin ng business, maraming factors na kinakailangan natin i-consider. Eh. Uh, syempre, isa dyan na controlled mo is ma maging magaling yung pamumuno mo, maging magaling yung sa management natin. No? Uh, magkaroon sila ng, ng uh, kaalaman, ng insight, magkaroon sila ng skills. Pero kahit na meron kang ganon, minsan may mga factors pa rin na kailangan natin i-consider na hindi pa rin po siya guarantee mm -hmm. na magiging successful yung negosyo. Hindi lang co-op na business. Tama. Lahat ng negosyo. Kasi papaano, at itingnan niyo po ito. Yung mga lending companies before, yung nagbibigay ng credit, di ba? Kahit na maganda ang leadership mo, kahit maganda ang management, ang system mo, eh time ng COVID, papaano yung naging operations nila? Tama? Tama. Meron il ilan na mga nakatagpo sila doon hmm. pero madami na mga kahit magaganda yung management nila tama. nagsara pa rin sila no yung matagal yung matagal na rin sir no? oo di ba dito sa atin medyo marami tama. tayong stories na maririnig na ganun eh di ba so ganun po siya eh what more kung hindi tama di ba what more kung mahina yung sa leadership natin di maganda yung sa management hmm. natin no ah uh, yes yung isa d'yan ay skill pero kapag po kasi titingnan natin yung mga ano Uh, yung historically, yun sa mga cooperatives na nagiging hamon talaga and then reason kung bakit talaga medyo nahihirapan na bumabagsak siya, etc. Kasi is, ano, uh, hindi siya more on skill. Minsan nasobrahan nga ng skill yung management <laughs> eh naibulsa na nila yung pero nang like overqualified sa diba? skill overqualified pagdating sa ano financial management diba umaman pero sila ang yumaman diba uh, pero more than that is yung character ng leadership and then ng management diba? exactly. so, so kung tama ba siya nai-uphold ba natin yung core values ng cooperative natin hmm. no kasi okay lang at ah, talagang ganun. pagdating sa negosyo sometimes ah, hindi umaayon sa atin ang panahon diba kahit nagaano kaganda ang mission vision mo ang core values mo Ah uh, hindi siya umaayon, no? At uh, talagang nagfe-fail lang isang business, which is normal, 'di ba? Pero ang mahirap kasi doon is nag siya because of the things na kontrolado naman sa Tama. natin. Uh, especially lalo kung karakter natin ang ano mm -hmm. doon, ang in question, no? Skills kasi matututunan naman 'yan eh, no? Madami ang CDA na binibigay sa atin ng mga programa po, no? Uh, Na-attend na lang natin. Hmm. Unfortunately, hindi ina-attend ng mga members natin. <laughs> wala ba yun sa Hamon? Hindi ba kasama yun sa Hamon yung ano yung membership ano yung And members actually meron sa bonus eh kung kaya pa ng oras. Ah, hindi, hindi. Ah, ano na natin to, iuna na natin to <laughs> ah, sing mamaya. Singit na natin. Singit na natin no. Ah so, uh, marami pong binibigay na ano na mga trainings ang CDA sa atin no. Nga lang syempre ang nagiging problem is uh, hindi tayo nakaka-attend sa mga iyon. So ayun po yung isang ano challenge kasi Pero, marami talaga ma mas masakit talaga kasi sa ulo ang cooperative right? Yes sir sobra. Kaysa doon sa business, no? Uh, katulad doon sa ay, ay yung mga ibang businesses natin mm -hmm. na not na sole proprietorship mo lang naman, eh uh, kung may decision ka, yun na yun. 'di ba? Eh sa sa, sa koop po natin hindi. Kinakailangan mo siyang ilagay doon sa policy making body which is yung is uh, a board, 'di ba? kailangan siyang aprobahan ng board muna lahat naman ng proseso eh Sama. kailangan aprobahan ng board kailangan i-apply ng sa management and then etc etc mm -hmm. no so ayun po and very important sir yung ano kasi general assembly eh, right? Oo, so correct. parang hindi rin mag-go -go yung inaproban ng board kundi naman mm -hmm. yung ng general, general assembly. assembly correct so ayun po no so kinakailangan natin ng strong na pamamahala at pamumuno sa leadership Uh, pero sa una po, pwede naman nating tingnan is syempre yung character, no? Uh, hindi lang yung skill set. More than the skill set, okay. etc., is yung character din mm. naman nila. Kasi yun nga sir, di diba, sabi mo kanina, over, ano na? Overqualified. Mm. Overqualified Over qualified siya, <laughs> <Over -qualified. laughs> skill na, gawa mm. na ng... Debit credit equals, so, di ba? Ganun na yung nangyari, di ba? So, yun po, di ba? So, naging cupid na, equals cupid. So, yun po yung ano, yung pang, yung pangalawa na hamon. So, ano pa sir, yung mga hamon natin? Ay sir, singit na natin yung ano, nabanggit natin kanina, yung members, a uh, members participation and engagement. Mm -hmm. sinong <laughs> Which is yung ano, isa sa mga challenge din ng cooperative eh. Oo. Oh, oh. Dahil syempre, kung hindi magpa ang mga members, parang maano yung grow ng isang cooperative sir, 'di ba? So oh. hindi rin siya masusustain. sustain parang merong eto uh, na yung goal ng isang cooperative pero may parang may humahatak dahil kulang ng ano participation ng mga members Correct. engagement which sana magkakaroon ng mabilis sana na process dahil siyempre may mga iba-ibang insights ng mga members or skills na po pwedeng i-apply o magamit natin para sa mas magpaglago pa ng ano natin ng organization, 'di ba? So 'yung mga isa sa mga challenge talaga sir, 'yung pagpa ng mga members natin. At mm -hmm. uh, Tama ka diyan, sir. And mm -hmm. of course, uh Katulad po sana pinanood nyo po 'yung ano, 'yung lakbay aral na ginawa natin sa Kabcids mm -hmm. no? Uh, since ang Kabcids po ay isa sa mga malalaguna na cooperative na malapit dito sa atin no. So kung mapapansin natin ay uh, 'yung leadership natin and 'yung uh, management natin uh, we are humble enough to accept na hindi pa natin alam lahat. Laman. And uh, might as well and ang better approach is yes, uh, with that humility ay humihingi tayo ng kaalaman doon sa may mga experience na no. Like yung sa CABSEEDS po na yan. And kung mapapanood po natin yon ang isa sa mga naging sekreto nila na sinabi nila na hindi ko makakalimutan ay ano, sinabi ko rin yata ito noong mga last 21 session natin, di ba, na dapat tayo ay merong malasakit doon sa cooperative natin. And yung pakikilahok kasi and pakikibahagi ng mga miyembro ay yun yung pagpapakita ng malasakit natin. no Uh, lalo minsan sa mga ano, uh, medyo marami kasi akong na-interview eh. <laughs> uh, pagdating po doon sa mga farmers na mga cooperatives, no. Uh, in general naman ito, no. Kasi uh, alam naman natin na, na tinutulungan nga ng government natin ang mga ano, ang mga agricultural cooperatives, no. Mm -hmm. uh, minsan ang mga members ay nagjo-join lang ng cooperative para makakuha sila ng discount doon sa farm o mm -hmm. sa farm all, 'di ba? Farm all. Uh, doon sa mga treasurer etc no sa mga binigay na grants ng government mm. pero pagdating na sa mga meetings pagdating na sa policy making di ba pagdating na sa uh, mga idea okay. kung paano nating mas mapapaganda mas mapapabuti or pagdating na doon sa uh, paghahanap ng mga other members But, pa na makakatulong doon sa cooperative eh doon tayo nagkukulang no ayong uh, sa mga sa membership natin no so ano po pilitin po natin lalo dito sa atin sa ipro cooperative na participate po tayo mm -hmm. doon sa mga ano na yon uh, doon sa mga activities na yes. ginagawa po natin na yon no kasi ako uh, mapapansin niyo po uh, medyo tambak pa rin ba ang co-op tambak pa rin ano Apo, no, kaya medyo ano medyo is slow. <laughs> hindi naman is oh uh, medyo is slow, yung ano yung movement natin uh, lalo pagdating sa mga policy sa yung mga processes na ginagawa po natin dito, yes. no? So, mas kinakailangan po kasi din natin kayo lahat um, talaga. Dahil, kumbaga, sir, parang ito yung ano, uh, nag-active na members natin. Or, mm -hmm. for example, um, active na members. So, pero yung requirement is nandito na, eh. Mm -hmm. So, parang kailangan niyang, ano, habulin. Correct. Mm -hmm. Yan siya. So, kaya parang very important or challenge talaga din na yung participation engagement ng mga members ng cooperative. Mm -mm. So, hindi malang dito sa atin, sir, sa mga ibang cooperatives man. Lalo mm -mm. sa mga nag-i-start, di ba? Yun so, mm -mm. yung mm -mm. pinaka-importante talaga. Mm -mm. Correct. And, and siyempre, ano eh, uh, ma mahirap din naman po kasi, no? uh, hindi natin yun maisisise sa, <laughs> sa basta yun na lang, eh, di ba? Uh, kaso kasi, talagang medyo mahirap pong mag-ano, uh, medyo mahirap bumuo ng samahan ng napakaraming tao kasi. Kaya 20 ang kinakailangan mo Minimum. pag magre-register ka ng co-op, di ba? Minimum yun, sir. Imagine mo yun, eh, yung limang tao nga lang na, di ba, kunyari sa corporation, di ba? Yung limang tao nga lang na iisa ang magiging desisyon, mahirap gawin eh, di ba? Paano pa yung ka katao na pagsasamasamahin mo sila, correct? Eh, ayun. So, yun din po yung isa sa mga challenges no, ng cooperative. Pero yun nga, ah, parang ang sinisignify kasi talaga noon ay ano yes mahirap simulan ang ano ang kooperatiba kasi mahirap din naman talaga magsama-sama mahirap din naman talaga kasing magtulong-tulungan kaya kung hindi tayo committed sa simula pa lang di ba na makatulong na magmalasakit sa co natin eh mas mainam na wag na lang tayo mm ano sumali rin talaga yes. O no? so, yun naman po yung ano uh, yung pinapakahulugan noon. Tama. Dahil kasi ano, importante, ah, importante rin talaga na dapat yung mag mag, mag -me member is aligned din doon sa kanyang goals. Mm -hmm. And committed nga rin, lalo na doon sa mga core values na, mm -hmm. yun ano, di ba? Parang mm -hmm. kung pinoportray or pinopossess din niya yung mga core values na meron ng isang kooperatiba. Correct. Diba? Tama. Kasi halimbawa po, di ba, dito sa atin sa co-op, mm -hmm. no, lalo sa mga nagsisimula, katulad natin, di ba? Okay. Ah, parang kung kontotusin, dapat ang investment talagang na nakikita natin dito ay mga 5 to 10 years. Yes. Ganun po, kasi yung mm -hmm. mga benefits, wala pa eh, di ba? Mm -hmm pantutosen okay may HMO insurance na tayo pero parang pinag-uusapan na rin dito yung mga joint venture na di ba yung hospital shares yes. unfortunately konti na lang po yung sa hospital shares halos <laughs> ubos na siya Ayos. no so at ayun po yung isang tinitingnan natin na pwede pa tayong magdagdag doon and itong mga joint venture na mga projects di ba and uh, halimbawa yung mga funeral services parang kinakasa na rin po natin yun para maging benefit po ng mga members natin Tama. no para maging mas maganda yung serbisyo Uh, yes. natin sa kanila. Tama? So, yung mga bagay po na yan, no? Mm -hmm. uh, mga factors na kinakailangan po natin i-consider yan, eh, parang it takes a lot of time takes a lot of uh, funds then no yes. para ikasa siya ng isa-isa kasi syempre hindi naman po yun one time okay mag-a funeral services tayo pak pak ganto ganito ganyan correct, ganyan, correct. ganyan no exactly. e, saan mo siya ilalagay kaninong lupa <laughs> paano yung pagpapagawa etc etc yun yung mga ano sir no mga factors na kailangan consider hmm. hindi kasi po pwedeng sabihin na e, okay meron tayong funeral services and then that's it hmm. wala na yung hmm. pinaka ano talaga doon is yung process noon yung paano yung eh, gagawin Correct. eh kung konti po tayo, 'di ba? Ah, uh, yung sa management, sila na rin mag open ng ganitong project o next yung ganitong project Tama. eh ano po? Parang physically hindi kakayanin kung yes. pwede nga lang hati-hatiin ang katawan Tama. eh para ma- <laughs> 'di ba? So ayun po, no? So hinihikayat po namin kayo kasi siyempre parang gusto po natin na parang maging holistic na yung approach natin dito, Tama. So ayun po na Kasi ano naman sir eh. Wala naman maglamiari ito kundi sa atin naman ito mm. lahat eh. Mm -hmm. hindi ba sir? Correct. Tama. So kaya, ang ano na talaga. Kaya sir, tama nga ano yun. Hindi natandaan ko dun sa interview natin last sa Cubsits eh. Parang mm -hmm. sa dami ng na-share nila, eh yung malasakit talaga yung parang tumatak sa akin din. Mm -hmm. Dahil yung talagang pinakakailangan. Dahil parang siguro, ano, hindi yun yung current na ano natin <laughs> sa situation talaga. Kasi kung na natin sir, no, parang wala rin minsan doon sa quantity eh. Quantity mm -hmm. ng members eh. Kundi kung Uh, kahit ano lang yan ah sabi natin minimum lang na 20 pero mula um, lahat niyon may malasakit eh talagang tuloy-tuloy ang grow ng ano isang cooperative correct tama uh, agree doon tama alright so kaya pa ba? Oh. <laughs> okay na? Okay, so may, may meron pa po actually tayo ng mga hamon pa no. Uh, isa po sa mga hamon ay yung kompetensya mula sa mga malalaking negosyo. Kasi nga syempre po yung mga negosyanteng mga malalaki, kalaban mo pa rin naman sila okay. eh, no. Uh, indirectly or directly kalaban mo pa rin niyan no. Yes. So halimbawa yung credit operation natin, syempre sino yung mga malalaking kakompetensya mo diyan? Banko. Banko. Eh syempre tayo lahat, di ba? Saan mo <laughs> mas gustong ilagak yung pera mo, di ba? Banko ka agad, no uh which we understand naman mm -hmm. 'di ba dahil sabi nga natin sa mga videos natin uh, hindi naman natin pinagtatanggol yung cooperative eh, yes. 'di ba uh, kasi nakadepende sa pangangailangan ng member mm -hmm. kung ano ba ang kailangan mo mas liquid ang kailangan mo kailangan mo ba na kapag nilagay mo yung cash diyan mm -hmm. and gugustuhin mo na siyang kuhanin makukuha mo siya anytime Correct. sa banko niyo po siya ilagay kasi yes. mas marami po silang pondo doon 'di ba ah uh, pero kung okay lang naman sa na naniniwala ka dun sa mission vision ng inyong cooperative And okay lang sa iyo, halimbawa, dun sa withdrawal policy natin, di ba, yes. uh, na uh, sina, na ano na sinabi po nung isang, actually, hindi lang isa, kung hindi tatlong miyembro natin, na former manager, treasurer, at saka uh, chairman ng isang cooperative before, na kapag nagsisimula daw po talaga, dapat ang withdrawal natin is six months, halimbawa, six months. no? six months yang ah, piniprepare. prepare. So kung okay naman po kayo doon and then naniniwala kayo dun sa cooperative, then go sa cooperative. Pero ang sinasabi po natin dyan is uh hindi naman po sinabing co-op ka, ang kalaban mo is other co-ops. <laughs> hindi po. Lahat ng mga negosyante na nasa line ng business ay kompetensya mo pa rin. Yes sir. sir, sa in terms of service, di ba? Mm -hmm. Yung mga hinahanap din tapos yung parang yung lawak nung ano, uh, nasa sakupan din ng market kumbaga. Mm -hmm. lalo na, sir, sa mga mga established na mga business, di ba? Mm -hmm. Talagang siya rin ng ano ng cooperative eh dahil sila yung when it comes to technological uh, technological investment, di ba sir? Mm -hmm. Yung pinakamabilis talaga eh. 'Yun yung hindi natin mapipigil kumbaga, mm -hmm. yung pag-grow ng pag-grow ng technology na magagamit ng mga mas malaking enterprises or businesses mm -hmm. dahil doon sa kanilang operation, lalo na doon sa ano sir, di ba? Pagdating din sa marketing strategies Mm -mm. So dahil nag-na na parang na ma maximize nila 'yung mga kanilang resources, mm -mm. so sobrang ang bilis ng grow ng mga malalaking ano business din na talaga. Correct na. Correct. Uh, bibigyan ko po kayo ng isang very definite na ano kasi uh, de -de definite na example, no? Ah uh, katulad magfo-fall po kasi yan doon sa limited access to capital eh. Mm -hmm. uh, bakit natin sila mahirap na kalaban? eh sobrang so, daming pera kasi nung mga malalaking negosyo na no so pagdating sa technological advancement ah, sila ang budget nila sa pagdating sa pag-monitor noong mga websites nila mm -hmm. etc ay sa loob ng isang buwan 500,000 thousand uh, 1 million siguro yung iba 5 million pesos no eh tayo since sa co-op nagtitipid magkano 5,000 <laughs> So, syempre, 5,000 versus 500,000, yes. eh, mas mabilis talaga yung 500,000. Huwag na natin i-compare mm. yung doon sa meron tayo no, na 5,000 lang. Kasi syempre, tinitipid po natin yung kapital na meron tayo, no, ina-allocate natin. Correct. O yun yung isa, di ba? O yung mga boosting, boosting-boosting sa Facebook, Correct. di ba? So, wala tayong budget muna para <laughs> doon, budget. di ba? So, hindi tayo nagbo-boost. Eh, yung mga kakumpetensya mo, boost sila ng boost. So mas marami pa rin traffic na nagje-generate sa kanila kaya nga yes. so nagsisimula po na ganito mas mainam yung ano pakikibahagi ng mga miyembro. Correct Sir, kaya lang naman din natin nasasabi no na parang yung sa pag uh, may share ko lang ulit doon sa members and active participation, di ba parang may, bigla lang pumasok sa akin eh. Ana ah, share lang naman natin yung kakayla parang yun yung lagi natin pinupus. Kasi lahat tayo ano dito eh volunteer eh. Mm -mm. Diba sir? Kasi mm -mm. talagang, tayo mismo nagmamalasakit tayo sa cooperative natin dahil para gusto natin siya talaga maggrow and mas maging sustainable para sa lahat ng members mm -hmm. 'di ba ko para baka sabihin na sir bakit no po siya nung naging active participation? kasi yes, yun naman talaga ang kailangan natin mm -hmm. 'di ba dahil sa atin to eh mm -hmm. wala namang ibang magma-manage sa di tayo lang din talaga correct mm -hmm. and ano rin naman po eh 'di ba uh, ano ang magiging pagkakaiba natin sa mga malalaking ano sa mga malalaking negosyo Magosyo. for example no ang ang maging ano mo diyan is eh, syempre yung community. Correct. Yun na nga lang ang advantage mo kung tutuusin eh, mm -hmm. di ba? At least kasi dito, pwede mo kausapin yung chairman, pwede mo kausapin yes. si manager directly, di ba? Eh doon naman sa mga ano kung at uh, join tayo dun sa mga competitors natin, eh syempre parang andun ka na lang sa surface level, mm -hmm. no? Uh, parang wala ka nang wala ka nang say pagdating sa decision making. Tama. So, i-insert ka na lang sa system and then that's it. Yes. So, ayun po. No? And, syempre, ang isa pa sa mga hamon ay hindi sapat na infrastruktura. Ay, kasasabi ko lang po, yung sa website, halimbawa, <laughs> dahil nga kulang sa kapital, yes. di ba dahil kulang ka sa kapital, syempre, binabudget mo siya ng maayos. So, compared doon sa mga competitors mo na marami silang kapital para sa mga in infrastructures nila, tayo, syempre, ay hindi pa ganun ka, ano, uh, ano tawag doon? hindi pa ganun ka develop or ay uh, hindi hindi pa natin kayang tapatan yes. yung mga competitors natin na ganun, no? pero syempre of course uh, eventually no uh, hindi naman po pwedeng madaliin niyan di ba ang <laughs> iPro right. ay 2 years pa lang two naman kung totoo no so baby, hindi baby naman, pa baby pa hindi pa tayo pwedeng tumakbo kung <laughs> totoo dahil kung tatakbo tayo na mabilis ay eh, masusudsud lang naman din mm -hmm. talaga tayo no so we're taking it ano one step at a time pa rin right. naman dito sa atin Lalo-lalo, oh, sir, sa mga iba din, ano, na may hirapan doon sa mga uh, infrastructures, sir, di ba? May hirapan doon sa mga pagdating sa transportation, mm -hmm. ano, ganoon. Tapos yung iba, parang mababang service nung ano din kasi, ng electric. So, kumbaga, parang nalilimitahan yung pag-ano nila sa operation. Dahil, mm -hmm. nare di ba, isa sa mga essential din, ka, sir, di ba, yung paggamit ng electricity sa mga businesses din. Internet connection. So, tiyan, mga tiyan. Internet connection, mga ganun. So, kaya parang isa sa mga challenge din yun, lalo lalo dun sa mga din talaga, uh, other rural areas na merong cooperative. Mm -mm -mm. So, yun. Okay. So, at least nga po, dito sa atin, di ba? Uh, yun yung isang, ano eh, isang uh, parang nakita natin na po pwedeng magkaroon ng advantage ang iPro Cooperative, eh, no? Uh, kasi kung titingnan po natin, Madami co op sa Pilipinas pero konti lang ang ko-op sa Pilipinas na ginagawa yung mga live na ganito. Mm -hmm. 'Di ba? Pagdating sa Facebook no. So at least pagdating sa mga uh, access sa ganito, okay. nagagawa na natin siya. So hinihikayat po namin kayo na i-like, i-share and mag-subscribe naman po kayo sa ating YouTube channel and itong post natin na ito, itong live session natin na ito sa Facebook para po nang sa ganon ay mas marami na tayong mga maging kasama dito sa ating i-cooperative and mas maraming makilahok no uh, para ma-achieve ma attain po natin yung ating mission at vision natin dito. Exactly. Okay? okay. Dahil ayun, ito na. <laughs> <laughs> okay, so Hopefully po, no? may nakatutunan ulit tayo habang kayo'y kumakain. di diba, sir? Mm. Lagi natin sinasabayin sa pagkain nyo. Every way is lang naman po yan. Mm -hmm. <laughs> Ayan, so hopefully may mga natutunan na naman po tayo and insights na nakuha dito sa ating uh, uh, segment na kwentuhan session, mga challenge sa isang cooperative. Kasi baka meron din niya, sir, nanonood, no? nagbabalak magtayo ng cooperative. Mm -hmm. So at least meron ng idea kung ano mga po, pwede niyang i-consider na factors. Di ba? Tam. And yun naman. Oh. So, yun lamang po. So, magkita kita po ulit tayo sa susunod na ating segment next Wednesday. At 12 noon lang po yan. 12 noon po yan dito sa ating FB page. And yun po. Ang lagi po natin tatandaan, ang kasaganaan, kasaganaan ng buhay ay napagtutulungan. Ay napagtutulungan.